So guys, magandang araw. Ngayong araw, magre-review tayo ng camera from Sjcam and Sj6 Legend Action Cam. Pag-usapan natin dito yung video quality, photo quality, and specs, and ano yung mga include dito sa box. Tara! Ito yung pinagmamalaki ni Sj6 Legend Sjcam. Yan. Meron siyang 4K resolution camera na 24 fps and gyro sensor, 2 screen front and back touchscreen, and 30 meters water resistant. Meron din siyang application para i-connect mo yung Wi-Fi to apps or mobile. Scan nyo lang to for Android at ito naman for iOS. Yan. At pwede mo rin siyang i-verify sa kanilang website kung authentic yung nabili mong Sjcam. Scan mo lang yan or punta ka sa website nila. Mamaya ituturo ko sa inyo. Yan. At sa specs naman, yan. Meron siyang sa image sensor, meron siyang 16 megapixel Panasonic MN34120 sensor at lens na 166 angle wide angle lens. Sa resolution naman, meron siyang sa image, meron siyang 16 megapixel to VGA. Sa video, meron siyang 4K. Sa image format na JPG and video format MOV and MP4. Sa battery, meron siyang 1000 mAh removable. Storage, kaya niya hanggang 128 GB micro SD card. Sa connection naman, mini USB, Wi-Fi, external mic, and Sjcam remote, and operating system is Windows XP. Yun. So ito yung mga include sa box. Tapos andito yung camera, naka waterproof case siya. Ayan siya. May check natin yan. Hindi mawawala, manual. Malagay yan. Basahin nyo yan guys. Mount frame, mount case, bike mount, 3M trusted tape, and back door para dito. Ito kasi hindi touchscreen, to natatouch siya. Yan. Mount again, mount, dami yung mount yan, mount pa rin, mount. Meron siyang stickers. Yan. At pampunas ng lens. Meron din siyang lens cap. Yan. Sa isa naman, meron siyang yung charger niya. Ito yun. Meron siyang mount na 360. May check natin ito. Mount again. Yan. Yan yung mga include sa box. Ito yung camera. Nasa waterproof case siya. Ito yung pag-open.
camera. Yung texture niya matte lang. And rusty dito. Ito yung sa battery. Pull down. Battery. Meron siyang 1,000 mAh. Sjcam. Dito naman yung USB, mini USB port yan, sa charger and microphone and SD card. Kaya niya ng 128 gig ang kaya niya, and speaker and microphone. Dito naman yung shutter or okay button if mag-start ka ng video or take a picture. Dito naman yung power button and setting button. Status light. Dito din status light yan. Lens. So guys, ito yung front screen nya. Ito yung mga display. Ito yung current mode. If icon, if na for video or for take a picture. Dito din yung kung ano yung ginagamit ng resolution. Yan. Ang gamit ko yung 1080p 60 fps and camera activity ball. Nagre-record. Yung kagandahan kay Sj6, if nag-take ka ng ganito, nakikita mo yung activity, nagre-record or hindi. Current time yan. And ilan gig na lang yung kaya ng memory card and battery indicator. Dito din yung shot taken and kung ilan minutes na nagre-record yung video. Dito naman tayo, ayan. Ito yung current mode. May same siya dito sa harap. Ayan. Lalagay ko sa photos. Yan siya. Ito yung icon ng photos. Dito tayo sa video. Ito guys ay yung status light, playback mode, ayan. And setting, battery indicator. Itong kamay na to guys, itong kulay blue, yan yung meaning niyan ay naka-open yung gyro sensor natin. And time lapse, ayan. Lumalabas dyan kung ilang minutes na lang yung kaya ng memory card. Yan, yung memory card ko ay kaya niya pa ng 3 hours and 28 minutes and 21 seconds. Yan. Ito naman yung mga modes of the screen niya. Ito guys, ito yung pag-take ng video and video lapse, slow record, and slow motion. Itong still is for photography mode, and photo lapse and brush mode. Maximum of 10 shot and video and photos taken. And car mode. Itong car mode guys, ito yung ginagamit nila sa mga sasakyan. Ito yung ginagamit nilang dashcam. Kino-connect nila yung wire to power off the car para automatic mag-start record yung camera. Ito naman underwater mode. Yan. Kaya niya ng hanggang 30 meters. Yan. Dito naman tayo sa setting. Ito. Yun, current mode, general setting, and exit to main screen. Yan. Dito tayo sa resolution, sa setting. Meron siyang 4K 24 frame per second and meron siyang 2K 30 frame per second, 1080p to 60 frame per second, and 1080p 50 frame per second, and 1080p 30 frames per second,
1080p 25 frame per second and 1080p 30 frame per second na may ratio ng 4 and 3.3. And meron siyang 1080p 30 frame per second na super view. Yan, super wide. I mean, 720p 120 frame per second and 720p 60 frame per second and 720p 30 frame per second and VGA 240 frame per second. Yan yung resolution ng Sj6 Legend. Yan. Ito yung other setting niya. Ito yung loop recording. Yan. Ang ginamit ko guys ay 5 minutes. Ito yung meaning nito ay every 5 minutes magre-restart, titigil yung video. Dito lang tayo sa middle na 5 minutes. Kasi kung 10 minutes, masyadong mataas. Mahirap i-edit. Dito lang tayo sa 5 minutes. Yan. Low light mode on, wider on, gyro sensor low lang, audio on, volume choice nyo yan guys, timestamp. Ito tinatanggal ko to kasi sagabal sa video edit. Video format, meron siyang dalawa, MP4 and MOV. Bitrate high, sharpness strong, white balance, daylight, and color neutral lang, other limiter, average, center, and spot. Dito tayo sa spot. Yan. Okay na sa video setting. Dito tayo sa main setting. Meron siyang language, yan. Date, format, format yung memory card, gimbal control, and FPV. If gagamitin mo sa live stream, yan. TV mode, fast record, quick capture, and front display. Nga pala guys, yung front display nito ay pwede mo i-off. Yan. Kumakain din siya kasi siya ng battery storage. If remote trip o long ride, pwede mo naman siya i-off para hindi huwag bawas ng baterya. Tone, highlight, and screensaver, frequency, and rotate. Pwede mo siyang i-rotate. Yan. Logo watermark, Wi-Fi, power on mode, last mode, video, default setting. Yan. So guys, paano i-connect yung Wi-Fi ni Sj6 sa apps sa cellphone? Meron siya dito, ayan. I-scroll down nyo lang to. Ayan. Wi-Fi, remote, FPV sa sa Wi-Fi, remote, and FPV sa mga drone. Ayan. Lock off. Kaya lock off. Ayan. Hindi mo siya matatouch. Ginagamit ito especially sa underwater. For ano naman, for apps, dahil Wi-Fi si Sj6 Legend, yan, scan mo lang for iOS and Android. Mamaya papakita ko din kung paano i-connect yung unit to cellphone gamit yung apps. So yun guys, ipapakita ko yung paano i-connect yung Sj6 sa Wi-Fi. Ibaba nyo lang to. Yan. Tapos yun, nag-download na ako kanina ng apps. Ito yung apps sa Play Store.
nyo sa Play Store itong Sjcam na apps. Pupunta kayo sa WiFi o on nyo siya at makikita nyo yung name SJ. Ito. Yun siya. After na-connect, punta kayo sa apps, connecting na. Nandiyan na siya. Real time na siya. Nandito na din yung sa setting if mag-ano ka ng photos or time lapse video or take a picture. Makikita mo din yung na-take mo na picture and video. Nandito din yung setting ng video and photo setting. Yun kaysa nabanggit ko kanina paano i-verify kung authentic yung nabili yung Sjcam. Meron siya lang, pupunta ka sa website or i-scan mo tong barcode na to or dito sa website na to, tapos scratch mo ito yung code, ita-type mo yung code at may lalabas na ganito.